Good morning sa aking mga tulips. Ayan, ang tagal na nila dito. Magdadalawang linggo na silang ganyan. And so far, hindi ko pa sila dinidiligan hanggang ngayon. Ayaw kasi nila ng maraming tubig. Good morning! Good morning, good morning mga friends. So, today, manunood tayo ng sine. Kasi nga, Chinese New Year pa rin. Pang third day na ngayon. And lalabas kami. Pupunta kami later to watch, you know, a movie. So, Chinese din siya. And let's see kung maintindihan ko yung movie later. Si Nathan, wala siya dito. Natulog siya dun sa bahay ng lola niya yesterday. Siyempre, alam niyo naman yung mga bagets. Minsan nami-miss nila yung lola nila. So, pinatulog ko siya doon. And later, dadalhin ko siya sa cinema at manunod kami ng sine. So, samahan nyo kami to watch a movie later. Good morning din sa ating mga baby turtles. Hello! Asan na yung isa? Ayun, nandun siya sa ilalim ng bato. 4 yan eh. 3 green. Tapos, isa ang black. Yan. Good morning, turtles. Do you wanna eat? Gutom na ba? Alright, so ready na tayo. Nakapag-makeup na. Nakapagpalit na ng dress. And bababa na tayo to see Nathan. Okay, on the way na tayo sa gate namin. Sa main gate at dun tayo lalabas. Nathan! Nathan, where are you going? I don't know! Hey, alright, we're going to watch a movie today. We're going to watch a movie. Do you wanna watch a movie, Nathan? No. Huh? Yes or no? That's what. Yes. Okay, so we're going there to watch a movie. It's a funny movie. Na tayo nasa 4th floor yung sinehan escalator, and there's Nathan and Daddy. Yan, maganda kapag nandiyan si Daddy niya para nakakapag-vlog tayo. Aming ticket 10 o'clock, so hindi pa nagbubukas yung iba mga stores dito. And nandito na kami. This is the IMAX movie theater. IMAX. And kagabi nag-order na kami ng ticket because very limited lang yung mga seats dito. I-check lang namin, i-verify yung ticket. We're going inside. Inside.
末日销售中，今年吸引And then, nasa 4th row kami. 4th row. 棒棒棒，好神奇有人帮。 Kung makikita nyo, mayroon naman silang English translation, kaya madaling panoorin yung movie. Kapag Chinese movie siya, may makikita kayong subtitles, both Chinese and English. Pero kapag English movie naman siya, makikita nyo yung Chinese subtitle. So, napakadali lang talagang manood and hindi na kayo kailangan mag-worried kung maintindihan nyo siya. Actually, naintindihan ko yung iba kasi matagal na rin ako dito, halos magta 10 years na. So, kahit hindi ako nakapag-aral ng Chinese at dahil sa may environment nga na dito ako nakatira, natuto lang ako ng kaunti. Alright, so we just finished the movie and it's now 12 o'clock. No. So a 2-hour movie. How do you find the movie? Is it good? Is it funny? Yes. And now we're going back home for lunch. We're going back home for lunch. So, nasobrahan sa kakaiyak. Pero it's a really nice movie. It's about family, and the title of the movie is Hi Mom.